eskwela mga kabiyaya. At ayun, may blessing na dumating ngayon para sa atin from my Mami Malba para sa pangmaterialis para magbuhos ng aking bahay. At ito, pauna. Bali, ano siya ng 200k pero pinauna niya muna tong 45 para pang tawag dito, pang bili ng materialis bukas, no? So yan, magpapasahod tayo sa mga tao para ano, kasi matagal na natenga po ng 3 days ang bahay at pasahod. Kaya magpapasahod tayo ngayon. Berto, may bali ka na 300. Yes po. Pengaw sa nindan. Papapalit lang po ako. Yan, si Tito Ding Dong, si Inspector. Yes, I am. May 10. Yes. Yan, May 10. May 9. Wala yun eh. May 9 yung election. Congressional voters. May 9. Election yun eh. Yung May 9. Oo. Wala nga yun. 10 nag-start. So, 1, 2, 3, 4, 5. Yes. 5 days. 5 days. Visit na cellphone ko. 1, 0, 96. 96. Yan. 5 times 100. 2,000. Sarado. Wow. Wala bale, parang bumalik ka lang 1,000 nung nakaraan. Wala ba? Yeah. Hindi, parang meron nga eh. Meron ba? Meron nga eh. Yan. Paano tulog? Tapos si Kuya Logi, may bali na. Yan, marami si Logi. May bali si Kuya Logi na Ito na ba yung reno nyo? 600. Nag-update ba sila? Kailan sila nag-update nung linggo? Dalawa sila. 8. Dalawa sila. Dalawa. Oo, pero itong ano, itong 15 walang pasok na, di ba? Oo. Dalista mo yung... Hindi, okay na. Ito nga sila. Ayan o, update. Yung bali niya. Update. Wait lang. Update, Logi, 300. Kasi mabalihin mo ako ngayon. Kaya din naman. Joke lang yun. 600. 1, 2, 3, Yay! Ito na ako 5. Okay na. 600 times 5, 3,000 plus 300 update 3,300. Tapos may bali siya na 600 minus itong malupit na bali si Tita Ray Jun. Pinakamalupit sa lahat ng bumali. Pals ba yan eh? May sweldo mo ba yan? Ewan ko, 500 plus 500 plus 200 plus 100. Ano na? 200 100 ulit plus 100 ulit plus 200 plus 100 plus 200. Grabe! 100 plus 100. Tuto! Ang dali, ang araw ay, tingnan natin kung ilan ng araw niya. Kung parehas sila ni Logi Boy. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5. 5 kalahati. So, tuto, 5 times 800. 800 na siya. Sorry ni Tito. Tito, ano. Mabarihan mo to at mga wala na. Bakit update sila? Dahil sa amin update niya. Ayaw nga pala, update ko pala. Plus 300. 300. Bakit mo na si Ray Jun? O, tawagin mo. Tawagin ba? 800 Tawagin ba? plus 300. Oh, wag mo na tawagin. I-rectab bigay mo na to kasi baka bumali na naman yun. Oo. Papabarihan mo to. So yan po, no? Yan. At sa sahod pa lang, ano na, ng tao na stop kasi ng ilang days. Kasi nga, alam nyo naman magpadala sa ibang bansa, medyo may katagalan kasi nga, ano, ibang bansa yan, hindi katulad dito sa Pinas na saglitan lang.
Kaya ganun. So ngayon naman, pupunta tayo sa hardware para umorder na ng simento at buhangin para sa pangbuhos bukas. So tara po. So ayun po, alis na kami at bibili na ako ng materyales. Bali, pinatawag ko muna kay Uncle Bert yung tricycle para para makaalis na kami. So ayan na, ang ingay ng tambucho mo. Sige, game. Doon sa hardware, sa papuntang C6. Anong buhangin yun? Dalawang elf? Wala na lang ng panibagong dito dyan. Dalawang elf na buhangin. Tapos isang graba. Sa kilahati. Sa kalahating graba. 35 na simento. Yap. Grabe. Kasi may mga poste pa doon na hindi pa nabubuhusan. So, tingin mo na kung magkano para tingnan natin kung pera dito. Super, dami ng pera mo. No? Sponsor lang yan. Yung hindi ko sahod sa YouTube yan. Hindi ba ilagay mo yung address? Saan address? Bagong silang. Oh. Level host yan, medium flexible. Yung kay sir, isang gold. Bagong silang. Wag lang sa'yo, sir. Bagong silang. Kaya mo makabot mo? Yan. 490 lang. May bayad din, sir. Wala ba? Address lang, no? Apa, sige sir pa naman. Dito na sa J, lagay ko na rin sa J. Mali, dalawang help na buhangin, isa't kalating graba. Tapos 35 na simento. Tapos pa-compute nyo kung magkano. Paano magkano. Magaling ka sa vlog eh. Ayan. Si Kuya. Inaano ko itong vlog, ko sa bahay dito na ito vlog sa. Graba pala. Magkano isang elf ng garaba sa'yo? 2.5. Yung ano pa yung calculator pa Yan ang kamahal ngayon ng materyales. Bumaba yung ano ng sir. Yung bakal buha ba? Hindi naman. Saka pa pwede ako makahingi ng free bala. Hindi ka nabigyan ko nakaraan, no? Hindi mo ako nabigyan eh. Dati, May pala ka. Team Bajay. Isang pala, baka pwede mo patitimbak. Dalawang pala. Ay, nung nakaraan, di mo ako nabigyan, no? Kaya nga, kasi ito pala yung ano. Kasi ito pa. Hindi na. Wala kaming pala eh. Isa lang para na. Ano? 15,000. 15,000. Ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2,000. Bali ito, pag may kinapos na materials, tsaka pagpasahod sa tao. Nung pangalan itong hardware nyo? ES. Ha? ES Builders. ES Builders. Builders? Ayan, sa ES Builders, sa mga taga-tagigan, offer na kay Tita. Ano, 5 pala.
So ayan no, bilis lang ng pera mga kakuwela. Tapos yung legs yung plate Ano? para mapawasan mo. 15,000 agad. Ang bilis ng pera. Oh. Yan, para pang buhos bukas. Ayun, grabe talaga mga nga. Ito yung sa 15,000 tapos yung nakarang bili namin ng materyales. Ito lang po yung free, tsaka metro. Pero okay na, matibay itong palaki. Sisingin natin pa. Kabukol tao. Yan, bilis ng pera, mahal ng materyales. Grabe. Kaya pautang po. O, kakabukas pala ng tindahan, utangan agad eh. No? So yan, grabe yung mahal talaga ng materyales. No? So yan po, maraming salamat sa ano, kay Mami Melba. Talaga grabe yung blessing na binibigay niya sa akin. So yan, mabubuhusan na bukas yung bahay ko. Yan. Tuloy-tuloy na yan, no? May natira pa rito ang pera, bali pa sa auto ng tao. Tsaka kung anong mga kakailanganin ng mga bibiling pang materyales, eh dito ko rin kukunin. Yan, hindi kasi panasikaso ni Mami Melba. Bali talaga 200k po talaga ipapadala niya, pero inuna niyo muna yung 45,000 sa Palawan para mabuhusan ko na nga to. Kasi kapag 200k hindi naman kayang kunin sa Palawan yun. Bali idadaan niya na lang daw tubang-tubang. Kaya busy si Mami. Siyempre nagtatrabaho si Mami sa ibang bansa. Puro libangan niya lang ho yun. Yan, thank you Mami Melba. So, hiningal ako. Yung mga kakwela, yung mga buhangin. Oh. Yan. Bali meron pa dun sa labas. Diyan muna nilagay. Yan na naman yung mga simento pang buhos bukas. Dito naman yung ibang simento. Yan, nandito yung ibang simento. Bali 35 pieces po yan. Pang bubuhos yan bukas. Alright. Yung mga gumagawa o nagchichismisan. Yung mga gumagawa. Bayad ba ako doon? Ha? Bayad ba ako sa ganyan? Saan? Bayad ba ako doon? Wala. Ano lang yan? Nagpaano? Ano yung tag doon? Oo. Lang? Ano ba yan? Bayanihan. Bayanihan. Bayanihan yun. Ha? Nang ano? Patay tayo dyan, bumabalik. Bumabalik na naman si Tito Rejun. Mamaya to. Tara. Ilista mo na sa ano. Saan? Ilista mo na. Mamaya. Wala na naman sa sweldo niya. Na babali na naman. Tito Rejun, wala na naman sasahurin to. Kasi yung ano, ibang buhangin. Tamis na pumunta ako sa labas, tignan ko yung mga buhangin. Daming in-order doon ngayon. Wala, G. Hindi rito. Ano masasabi mo kay Dapons? Tara, maglakad tayo. Habang ano. Ayaw mo ba kay Dapons? Ay, pala. Ano masasabi mo kay Dapon? Oo. Pagay ka naman kay Dapon. I love you. Nandito rin si Kuya Javi, oh. Diba to tayo? Tumutulong. Ako tayo akot. Kawawa. Kawawa tayo, eh, no? Kanina pa ba kayo? Nag-akot, Kuya Javi? Kakawin sa ako. Yan. Nga ako ano eh. Pagod na pagod ako mag-akot eh. Ano sa'yo mo kayo na? Ha? Ano? Ano yung... Pagod. Bayanihan lang to eh. Bayan niya. Pagod na pagod kaya ako mag-akot kanina. Ang dami ko na nga nakakot eh. Ang dami pa pala yan. Yan po mga kakuwela. Ang dami pa nga akutin. Wala kang damit. Hinitan ka pa pala, JC? Tinatablang ka pa pala ng init? Siyempre, ano? Akala ko hindi ka na Wow, akala ko hindi ka na tinatablan ng init eh. Sila Kuya Abatos ay tumulong na maghakuts. Aabot kaya. So malamang bukas start na magbuhos. Baka abutin kami ng gabi nito. So, kaya abangan nyo na lang sa video yung buhos namin. Tulong-tulong yung mga tito ko. Pinsan. Yan. Tulong-tulong sila na ano sa si Kuya Abi. Ngayon ako. You know. Nice one bird. Oh. Tanga pang gangster pa si Berto ah. Kung may ano, red, ano yun?
Ano yung sa gangster? Blood. Red blood tsaka blue creep. Ano yun? Oh, may green. May labampa creep. Sido. Hello, labampa. Number 11. Number 11. Oh, panalo yan. Si Kuya Jimmy. Labampa. Alright. You know. Parang gusto ko na lang, parang gusto ko na lang magbuhat. Kaya magtulak. Bakit naman? Wala lang, parang hindi siya ano. Bigat na pag Oo. Parang gusto ko, uy, dahil pera nun ha, pengi. Dahil pera nun. Oo. Ay! Anginan! Mga kawela, dagdag ko lang, no. Kaya napakutawa na tawa dito. Ito kasi dito kasaya sa ano eh. Sa San Felipe GC. O, sa GC namin. Ano mo ginawa kay Tito Oslek? Ay, wait lang. Hindi makita. Si Raulo, kawawa si Tito Oslek. Si Pucha, si Tito Oslek. Kawawa. Uy, Jennifer. Runa Bailo, hari kay Tito Oslek. Yan o, tignan niya. Ito ba? Ito malapit. Ito. Pinagdugtong ito. Asa na yun? Si Bato Sai. Ay, hindi. Si Paring Jones. Si Tito Oslek. Kawawa yun. Ito malupit. Asa na yun sa akin? Si Alan Kay tsaka si Tito Oslek pinagtabi. Parehas malaki Erdo. Kawawa si Tito Oslek. Kawawa si Tito Oslek sa GC. Pati yung mga mataba pa dito si Tito Oslek ko. Ay, kawawa ka Tito Oslek. Kasang ka? Kinakawawa ka na sa GC. Hanap tayo. Ba, pati pala ako lang dito din. Buwisit to tong mga to. Tingnan nyo yung tsura namin dyan. Oh. Kaya mga San Felipe, no, kapag walang magawa, yan yung mga... Si Kuya Jobert! Naman. Buwisit to si Ate Rola Bailon tsaka si Ate Jennifer. Oh. Kinakawawa yung mga Kinakawawa kami. Ito, lapit oh. Pu plus Alan equals Oslek. Kawawa, alam mo lang ginagawa nila sa tito ko. Manda kayo ha. Game kami, ako mag-edit da. Lalabanan ko kayo lahat dyan. Ha? Kala nyo kayo lang ha. Hanapan ko kayo ng mga itsura nyo rin dito. Ay, ito. Ito malupit, Beto. Visit to mga tayo. Manda kayo ha. Jennifer and Runa Bailon ha. Ginawa pinaggagawa nyo sa tito ko ha. At ayan na rin po pala, madugtong ko na yung mga nangyayari ngayon, no? Yung mga, alam nyo naman kung ano yung naging issue. Oo. Sa mga lahat ng supporter ng Trio Cuela family dyan, hayaan na lang natin sila, wag na tayo makipag-away. Sa mga comment, sa mga live, wag na tayo makipag-away. So ayan po, lumipat ako dito kasi may nagsasounds doon, baka makapiright tayo. Yan, at gaya nung sinabi ko sa mga Trio Cuela family supporter sa akin, sa supporter ko, ayan na lang natin, wag na tayo makipag-away sa mga live. Kasi ayaw na, wag natin kasi hindi naman tayo katulad nila na palaaway, na kapag nakikita ka nila dun sa live, mumurahin ka, kung ano-ano sasabihin sa'yo. Wag natin silang tularan kasi hindi naman tayo katulad nila. Kaya yun, napili ko na lang din naman, nahimik na lang sa lahat ng mga ibinato sa akin na pangusga. Totoo kasi dapat ang topic dun lang sa sinabi ko, pero ang nangyari, nangusga na lang. Puro husga lang yung binato sa akin. Kaya parang useless din po para makipag-rebuttal sa kanila. No, kasi wala naman ho dun sa topic yung yung sinasabi nila sa akin, hanggang sa panghusga lang. Pero yun nga, ikaw nga, paulit-ulit ko sinasabi na hayaan na lang natin kung sino man yung mga yan na mga sa akin, na nag-reaction, hayaan na lang natin sila kasi yan talaga yung content nila. Tapos na sila, no? Tapos na silang mag-akot. Yan sila Tito Oslek, oh. Shoutout, talent friends. Para kasi Wolverine, Wolverine.
Si Inspector and Logi Boy and Uncle Bert. The Great. Si Bert. Ilang buho ko eh. Ganyan pa yung buho ko, naligaw ko sa asawa ko. Ano, Kaya pasado ko eh. Parang nagkamasil ako ng gusto ah. Okay. Ba ito ng Goldilocks? Goldilocks pa. Malakas si Uncle Bert ah. Doon kami ni kay Jimmy Labampa. Kay Jimmy Labampa ka mangingi. Oo, kay Jimmy Labampa. Shoutout, nanalo ka naman, Jimmy Labampa, baka naman. Oh, isang undox lang dyan. Kahit mo lang Kuya Jimmy, mga 2 sakong bigas pang charity. Yun, Picharyo. Baka naman, nanalo ka naman. Logi Boy, kamusta na daw sabi natin Dapon? Logi Boy. Hindi oh. Yun, nanahim si Logi. Kailangan lang isang kape. Yan, hanggang dito na lang. Abangan nyo bukas ang ang pagbubuhos, yung matinding trabaho yung bukas, no? Ang over pa naman ako nun. May hangover pa naman si Tosli. Mga hapon ako daan ng hapon. Ako di mo na ako inom ng mga 1 year. Kasamid agad ako dun sa sinabi ko. Hindi inom ng 1 year. Yan. The Inspector, ano masasabi mo? Everything is well. Wow. It's under control. Yan, akala ko nga rin eh. Everything is well. Use. Except for a while. I need validation. Wow, pollination. Validation for my... Pollination of evaluation. Bale daw, bale. Valuation. Saka sa audio nung kapon na bali agad. Hindi ko eh. Yan, okay na. Ano na? Today is Sunday. Ah, So we need the validation day because we spent already the money that you gave to me last day. I mean the salary. magkano ka naman? Dito din pinakamalay sinawsa natin. Ikaw pala mahal Right, kita mo. well. Bumabalik ka. Oo, ikaw pinakamasa, wala kang bali. Ako sige para, manahil is not enough. Magkano? 5 days yun. Yes. 5 days. Slek, may bali na. Ako nakabali na ako. Wala kayo dito, Slek. 1K. Bumali agad. 1K. Shoutout sa boss Madam Angels. Yan, and Di pa team nakakatawi behind. sa inyo ha. Rona Bailon sa Jennifer's Vlog. Part 2, Yan. antayin nyo. Iyari ka na naman, nakita na naman nila yung video mo na ganyan yung itsura mo. I-screenshot na nila yan. O, bilago mo. O, yun po, maraming salamat at bukas, kung man mamaya o kaya bukas, mabuhusan na to. Yan, kasi inaantay pa namin materialis. Maraming salamat talaga, Mami Melba, sa blessing. At syempre sa tatay ko, kay Sharon Fish Hunter TV, kay Mama Bibi Ping, sa buong Gibara family. Yan, nasa Alegre, Junior and Senior, mega love shoutout sa Team Beehive and Team Bano, Team Bubuli and Boss Madam Angel. Thank you po talaga. Hindi ko na kayo isa-isang dahil napakarami nyo. At maraming salamat. At ayun nga, ikakaw nga, lahat ng mga ibinababa o hinihila pababa katulad ko, simulat sa pool na nag-vlog ako, lahat na lang yung ginawa sa akin ay panghihila pababa. Pero ang nangyayari ay inaangat pa rin ako at bumubuo sa akin yung blessing, no. So maraming salamat sa walang humpay na suporta nyo, lalo ako sinisipag, lalo akong ginaganahan sa pagcha-charity ko. At ayahan nyo po, pag nakumpleto na yung gamit ko, mas panibagong J. Guevara o pagcha-charity work ang inyong mapapanood. Maraming salamat, ingat pa again. God bless. Bye-bye.